biyayang tinanggap, ngunit wala sa atin nakayanin ang lahat. Bawat isa ay may pangangailangan, bawat isa ay may kakayahan. Isang paalaala na dapat tayong magtulungan, tayo'y magtulungan. Ang pag-ibig sa aking puso, ang likha ng kamay, ang lakas at ang talino sa kapwa ko ay alay. Let's build together a world full of care where everyone can give and no one is in need. Let's make this happen. Share what we can, ano man ang kaya, biyaya sa iba. Ito ang aking Isang pinagpala at magandang umaga po sa inyong lahat, mga kakaluguran. Nagbabalik po ang inyong paboritong tambayan ng kwentuhang Kanawan, ang Alay Kapwa Radiothon 2026. Ako po ang inyong likod, Brother Pao, mula sa Sakop. At ngayong umaga, hindi lang ang sikat ng araw ang nagbibigay sa atin ng liwanag, kundi pati na rin ang presensya ng ating makakasama sa pag-host. Yes, Brad Pao. Maggrasya nga ba po kay kayungan? Ako po si Angelita Hilario Domingo, isang karangalan na makapiling kayo sa ating ika-4 na episode. Alam mo ba, Brad Pao, habang papalapit tayo sa pagtatapos ng ating Alay Kapwa Radiothon Series, lalong tumitindi ang alab ng ating pagkakaisa. Dahil ang Alay Kapwa ay hindi lang basta koleksyon ng donasyon. Ito ay pintig ng puso ng simbahan na dumaramay sa bawat krisis na pinagdaraanan ng ating mga kapatid. Tama, Miss Tay. At para sa mga ngayon lang tumutok, no, mabilis ang review lang sa mga nakaraan nating episode. Yung una po nating naging episode, binuksan natin ang usapin tungkol sa pangkalahatang serbisyo ng Social Action Center of Pampanga. Yung ikalawang episode naman po natin, nasaksihan natin ang pangarap ng kabataan sa pamamagitan ng Educational Assistance Program. Nakasama natin si Miss Carmena, no? Yung Yes. ating AITA scholar from PIDPID Porac doon. At last week, no, episode 3, tinalakay natin ang pagkalinga para sa mga may sakit sa ating Health Assistance Program. Nakasama tayong mga volunteer doctor Doctors, and nurse, no? nurses, no? yes. So, at ngayong araw, Tita Tay, no? Yes, Dadako tayo sa isang aspeto na laging sumusubok sa ating katatagan. Yes na yes, Brad Pao. Ngayong episode 4, ang ating focus ay ang Disaster and Emergency Response Program. Dito natin makikita na sa gitna ng bagyo, baha o anumang sakuna, hindi hinahayaan ng Social Action Center of Pampanga na mag-isa ang ating mga kababayan. Ito ang konkretong mukha ng pagdamay sa oras ng kagipitan. Tama. At ito ang tunay na diwa ng paghahatid Kanawan. Kaya naman, huwag po kayong aalis dahil makakasama natin ang isang ang mga parishioner, ano, ng isa sa mga sinusuportahan nating mga assisted natin from coastal area, no? At narito sila upang magbahagi ng kanilang mga kwento ng malasakit at buong pusong pagtugon. Pero Brad Pao, bago tayo sumabak sa ating talakayan, muli kaming kumakatok sa inyong mga puso. Ang inyong mga donasyon ang nagsisilbing lifeline o dugtong buhay para sa mga nasalanta. Sa bawat piso o sako ng bigas na inyong ibinabahagi, nagiging bahagi kayo ng relief operations na nagpapagaan sa dusa ng ating kapwa.
Yes, Mistay. Kaya nga po, Brad Pau, mag-update po tayo sa ating naging donasyon. So as of March 17 po, kahapon, meron po tayong total na 16,500 pesos po. Wow, salamat po. Salamat ng marami sa mga nagdo-donate. Ano po? Sa pamamagitan nitong ating radiothon. At ang Alay Kapwa, Tita Tay, ay hindi Yes. lamang isang resource mobilization. Lagi Tama nating po. pinapaalala at lagi nating sinasabi, ito ay buhay na misyon at buhay na evangelization. Yes Kaya po. mga kapatid, ihanda na ang inyong mga puso. Halina't makinig, magnilay at makiisa sa ating usaping disaster and emergency response. Sa bawat kalamidad na dumarating, ang ating mabilis na pagtugon ay nakasalalay sa inyong malasakit. Para sa mga nais mag-share o mag-donate, wini-welcome po natin. At tumulong sa ating Alay Kapwa, maaari po kayong magdeposito sa mga sumusunod na account. Sa account name po na sakop sa ating PNB Sindalan Branch, account number 203-770-0001170. Sa atin naman pong Metrobank, JASA City of San Fernando Branch, account name Social Action Center of Pampanga Incorporated, account number 676-367603946. Atin naman pong BPI sa ating Dolores Branch, account name Social Action Center of Pampanga Incorporated, account number 0703-415458. At ang atin naman pong BDO SM City Pampanga A Branch, account name Social Action Center of Pampanga Incorporated, account number 001-330-433244. Sa bawat halagang inyong iniaalay, kayo po ay nagiging kabahagi ng pag-asa ng maraming pamilya. Maaari rin po kayong magpadala sa pamamagitan ng GCash sa numerong 0905-669-6762 sa account name ni Girlie G. Kahit magkano po ang inyong maibabahagi, maliit man o malaki sa paningin, ito ay nagiging sako-sakong bigas, pagkain at pag-asa para sa mga pamilyang nawalan ng masisilungan tuwing may sakuna. Yes, tama Tita Tay, ano? So, sana po, maasa kami sa inyong mga donasyon at tulong. At syempre, Tita Tay, no? Yes Kaway-kaway dahil live na live po tayo sa ating Facebook, no po? Live tayo sa Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM at sa ating Sakop Facebook page. Hello po. Hello po. Huwag lang basta manood. Makisali rin sa usapin. I-share ang ating live broadcast. Itag ang inyong mga kaibigan. I-comment ang inyong mga parokya. Gusto naming malaman kung saan-saang sulok ng Pampanga at ng mundo ang ating mga kakaluguran nating listeners ngayong umaga. Sa bawat share, mas lumalawak ang ating misyon. Yes, napakaganda ng ating sisimulang kwentuhan tungkol sa kung paano tayo nagiging handa sa oras ng panganib. Ngunit bago natin palalimin ang talakayan, kasama ang ating mga panauhin, magbigay daan muna tayo sa ilang mga mahalagang patalastas o awitin. Pero huwag kayong aalis, mga kakaluguran. Magbabalik ang Alay Kapwa Radiothon 2026, dala ang mas marami pang kwento ng pag-asa at malasakit. We'll be right back.
At tayo po ay nagbabalik sa Alay Kapwa Radiothon 2026. Isang pagtitipon hindi lang para makinig, kundi para makibahagi, makiisa at magmalasakit. At syempre, ipapakilala na natin, Miss Tay, ang ating mga guests. Yes, ang ating mga panahuin. Makakasama po natin ang mga parishioners mula po sa Santo Rosario Parish, Malusac, dyan po sa Sasmuan, Pampanga. Yes. Kaya po hayaan po natin na ipakilala ang kanilang mga sarili. Brother? Magpakilala ka. Magandang umaga po. Ako po si Pablito Sunga mula sa Santo Rosario Parish, Malusac. Isa po ako sa Ministry of Service. At the same time, EMC po, coordinator ng mga EMDC po. Ay, maraming salamat po. Ayan. Ang Pabs po nito, ang Pabs. Thank you po. Magandang umaga po. Ako naman po si Brother Ernesto Dopredo ng Santo Rosario Parish ng Malusac. Ministry of Service po ako, tsaka EMDC rin po ako sa Parish. Brad, imagine, hindi lang sila sa member ng Ministry of Service, no? Yes. EMDC pa sila, no? Oo, Talagang, naglilingkod sa simbahan. And of course, ang ating pong kapatid, Magandang araw po sa ating lahat. Ako naman po si Maria Cecilia T. Sapno ng Santo Rosario Parish, Malusac. Ako po ang PPC Ecclesiastical Relation Officer po ng aming parokya. maraming salamat po. So, ayan nga, Brad, no? Nagpakilala ng ating mga panahuin. Ayan, maganda siguro pag-usapan natin since yun nga ang ating mga guests ay galing sa coastal area. Ayan. Ang aking mahal na Malusac. Kilala na ako naman kasi pupunta ako ka rin mo naman. So, ayan, sina Tatang Pam, si Ma'am. No? Maganda tanong siguro kasi actually, Miss Tay, dapat kasama natin dito yung parish priest nila. Shout out tayo sa kanya. Shout out na lang natin at we wish him wish him well. Hi po, Father Malagnat siya, Arjon. nilalagnat Get well po. daw. Ayan, nilalagnat si Among Arjon. Sa ating usaping disaster and emergency response, Miss Tay, Yes alam mo po. naman, mahalaga ang role ng isang parish priest. Opo. 'Di ba? Tama. Para sa cascading nung response natin. Very key person tong mga ito Like mula sa ating sasakop, si Among Justin bilang executive director, tatawag 'yan sa Yes. mga parishes, 'di ba? Ang kokontakin nila ang parish priest. So, mangungumusta. Kumusta Kumusta na ba? sila? At mula doon naaandar. So, ang parish priest ang magre-report ano yung kalagayan ng kanilang parokya, lalo na itong mga sa coastal areas natin na mabilis bahain, mabilis pong tumaas ang tubig, So, siguro maganda itanong natin sa mga parishioner natin, si Among Arjon, ayan, kumusta siya as parish priest ninyo? Si Among Arjon, itong reshuffle lang, no? Ilang buwan na ho ba si Among Arjon sa Malusac ngayon bilang parish priest? Sa Mayo po, mag-isang taon na. Magwa 1 year na yun. Sa magwa 1 year na yun, no? Kumusta naman si Among Arjon? At palagay nyo po, ano yung naging role niya para sa itong kapag dumarating yung sakuna, no? As parish priest? Tutok Sige niyo po yung mic. Nakita ko po kasi yung eagerness niya. Unang-una yung kanyang malasakit sa amin, sa coastal area. Kasi po, nasa coastal kami. At pagkatapos yung ng mga tulong para sa mga parishioners, hindi lamang po sa aming parokya, kundi pati sa mga chapels ng aming parokya. So, ganyan po siya kasigasig at napakasipag po at mapagmahal Yun. sa mga parishioners po. Oo. Parang kailangan niya ibili ng hamburger yata ni Among Arjo yung Tsaka mga parishioner niya, no? pampalakas, no? Vitamins, Oo. tsaka mga Pero fruits. ganda. Yeah, si Mama kami.
Yes. Sa nasaksihan ko po kay Among, bago pa lang po siya nun sa parokya namin, 2 months pa lang po. Pero nakaranas na po siya ng mga sakuna talaga. No po. Nung kasagsagan po ng bagyo, si Among po dapat may seminar, pero pinili niya pong pumunta ng parokya. Pinasyalan niya po lahat ng chapel, sumakay po siya ng bangka kahit na malakas ang alon, malakas ang ulan. Mapanganib po talaga yung pagbibiyahe, pero tinaya po niya yung buhay niya. At hindi pa po siya marunong lumangoy nun. Pero nakaka-touch po talaga, no? Yung malasakit ni Among. Sa amin pong lahat ng kanyang nasasakupan, talagang mahal niya po kami. So, si Miss Taya, no, parang yun ang kanyang alay kapwa. Oo nga, no? Yan. Diba? Since Siyempre. ito ang pinag-uusapan natin. Opo. Oras na. Lagi po siyang nakahanda, mas kanong oras na punta sa simbahan, naka-open po yung simbahan sa kanya. At saka po yung pag kumatok ka, laging nakabukas. Tutulong maski anong oras. O saka po nadadanasan niya po yung paglubog. Kung paano lumubog yung simbahan, yung parasol. Pero po, ginawa niya pong lahat para maayayos yung problemang yun. Tulad po ngayon, yung parasol namin, yun, nakaayos na lahat. Wala na po kaming problema sa lubugan. Hindi po katulad yung dati, konting ulan lang, konting lubugan, konting tubig lang, lubog po ang simbahan. Opo. Sa mga na-encounter po nating karanasan, opo, ano ang pinakamalalim na natutuhan ninyo tungkol sa pag-asa sa gitna ng sakuna? Yun po, yung pag-asa na pag-ano namin sa simbahan. Kasi po pag dumarating yung high tide dun sa simbahan namin, sa parokya namin, antiman po ang ginagawa min ng partner ko at saka po si ma'am, antiman po tulong-tulong kaming nagsasambag, yung mga Volunteers. mga volunteers na tumutulong po sa amin, yun, tulong-tulong po kami para maisalba paano po hindi lulubog yung simbahan. Yung po mga pinto, sasambag namin, tulong-tulong po kami. At saka po yung mga parishioner po tutulong din para maiyakot yung lupa, yung nakasako, para maisalba kagad yung simbahan para po hindi lulubog. Yun po. Yeah. Kayo po, Brad, ano pong natutunan niyo po? Kasi po, nakikita ko pagka magandang disaster, ang mga tao ko sa sumutulong sa amin sa pag-maintain ng simbahan at saka sa pag-asikaso sa mga nasasaranta ng baha. Kasi po sa amin, bahain talaga eh. Opo. Kasi nasa coastal area kami, from kami ng Manila Bay. Oo. Manila Bay po sa amin, 20 minutes from the barrio to the Manila Bay. So, ano po kami, vulnerable po kami sa baha talaga. So bilang paghahanda po ang mga kababaryo namin, handang tumulpag dumarating yung yung mga pamamalita sa mga radyo, sa mga TV, naghahanda na po kami para dyan. Tulong-tulong po. Iyo. Bayan na yan. Siyempre, si Miss Taya, napag-uusapan natin yan, yung pagtulong. So, ang sakop naging partner nyo na rin Apo. sa ating pagtulong. So ang siguro namin itanong na kayo bilang tumanggap ng tulong mula sa sakop, ano ang naramdaman ninyo nang unang dumating ang mga relief packages o tulong? Paano ninyo nakita roon ang malasakit ng Diyos sa pamamagitan ng kapwa? Sige. Yun po. Unang-una po, nagpapasalamat po kami sa sakop. Lagi po ang gumagabay sa amin. Kahit na nasa coastal area po kami, pagka po may sakuna, lagi siyang gumagabay. Nagbibigay po siya ng tulong. Lalo na po yung pagkain. Kasi po pagka may kalamidad, wala pong kabuhayan sa amin. Hindi po talaga pumapalawat yung mga mangingisda. Kaya po malaking tulong po yung sakop binibigay na tulong sa parokya namin. Yes. Yun po, ang tulong po ng sakop sa amin po. Pagdating namin po sa main ng sakop, tulad po ni ma'am, antiman po, ready siya. Antiman po, alam na, kung pagpunta namin doon, antiman po, alam niya na ang ginagawa po namin ng partner ko, magdadala po kami 2 jeep.
Yan. Yan. 2 jeep na paglagyan ng bigas, noodles, kung ano po yung mga grocery ibibigay po ng sakop. Ang ginagawa po ng partner namin ay ang partner ko na isasakay namin sa jeep yan, tapos dadalhin sa sasmuan, ibabangka, ilalagay sa bangka, ibabangka, tapos hanggang baryo po, iahon hanggang simbahan. Tapos po ng mga ilang araw, magre-repack po kaming mga taga-simbahan para po pamigay sa mga taong nangangailangan. Yun po. Nice. Ako po, malaki pa sa salamat ko talaga sa sakop. Hindi lamang po nitong mga taong ito, po mga nakaraang mga pare, kasama na po ako sa mga activities ng sakop. So parang pamilya ko na po na sakop hanggang kay ma'am. Kasama po ako sa sakop. Opo. Brad, kasi yan parang mga isa sa mga pioneers yan sa sakop na mga sa mga serbisyo. So mula nagsimula ako sa sakop, ay sila ay naka-encounter ka na po sa pagtulong po. Kaagapay po talaga yan. So sa inyo po, bilang naglilingkod o nagsumusuyo po sa ating simbahan, sa temang natin ngayon, no, sa Alay Kapo po, yung sulong padayon. Ano ang ibig sabihin ng padayon para sa isang pamilyang ilang beses nang bumabangon mula sa baha o sakuna? Oy, kasi baka, ano ba yung padayon? Ano yung padayon? Yung padayon. Ang padayon po kasi, Bisaya word. Ne? Padayon para ibig sabihin magpatuloy, continue. Yon, sulong, padayon, so continue. So, ayun, ang tanong ni Miss Tay, no? Paano kayo nagpapatuloy? Paano nagiging buhay yung salitang padayon sa inyo? Sa amin po, yung nagpapatuloy po yung salitang padayon. Halimbawa po ngayon, meron po kaming, dahil po sa tulong ng Alay Kapo, ng sakop, meron po kaming feeding program sa mga bata. At hindi lang po yun, minsan meron po siyang programa si Among na misa-mesa. Pagkatapos po ng misa, meron po siyang ipapalutong pagkain na galing po sa mga tumutulong sa amin na ulam, sardinas. Minsan po pinapaluto niya yung sardinas, pinapagisa. Ganyan. Tapos may kanin. Tapos po yan, tapos po ng misa, mag-a-announce na si Among magdala ng pinggan. Kasi po, bawal yung styro po, no? Yan. Magdala ng pinggan, ng silyo para sa pagkain na inihanda po ni Among. Para sa lahat, hindi lang po para sa mga bata, para sa lahat po ng parokya. Yun, ganda. Yan sila daw. Inilabang po kasi sa aming parokya nangyayari yung padayon. Kasi po pati yung mga sakop ng chapel namin, inimbitahan ni Abo, magkakaroon ng get-together, may kainan, tapos may mga spiritual messages po. Kaya po ang padayon pati sa chapel kasama po namin. Opo, napakagandang narinig yung mga ganyan. Kaya nga kapag si Among Arjon kasi, Brad, nagpo-post yan eh. Kaya hindi ka magdadalawang loob na ilalike mo kasi magandang halimbawa na gayahin, Brad, no? Yung mga taga coastal area natin, mga na gawin nila, no? Kahit papaano, yung gradually. From simple, kasi, no, ni Among Arjon ay nakakapagbigay tuwa, no? Nakakapag sa mga ating mga kaparokya niya. Brad, yun po. Yeah, parang nakikita natin yung gaano kahalaga yung role ng simbahan, no? Hindi lang basta natatapos pagtapos ng misa o kanya-kanya na, no? Pagkatapos ng pagsamba, ng worship, pagdarasal, yun nga, mesa. Alam mo, Mr. Chismis ko lang itong mga Sige po, sa sige. parokya. Ay, Alam mo gusto ko ba, yan. pinagawa nila meron na sila ngayong magandang hall. Talaga? No? Function hall, parish hall. So, meron naman, parang pinarenovate para, mapakaganda, ang luwag doon. So, doon sila sama-sama. Okay. So, buhay na buhay, no? Yung unity nyo. May porous food, kayo ka rin. Ang ganda pa ng view doon kasi yung tubig sa side na ganyan. So, palisdaan, no? Hindi ko pa doon. nakita ngayon yan, Brad. Last 2024 pa po kasi ako. Last 2024 pa ako nakarating. Pupunta tayo. So, excited ako tuloy makita yan, Brad. Yan, siguro. Yan, Miss Tay.
Sa inyo po, no, kayo pong mga katuwang natin sa simbahan bilang parishioners po, paano ninyo hinuhubog ang inyong mga parishioners o yung mga kasama sa simbahan, mga talasimba po natin, mga kasama nating gumagalaw sa simbahan upang maging handa, hindi lamang sa relief operations, kundi sa pagiging komunidad ng malasakit bago pa man dumating ang sakuna. Yeah. Paano po kayo nagiging handa? Kasi maganda rin kasing tingnan yung hindi lang naman ang role lang natin magbigay. Tuturuan din natin naman sila sa kanila mismo kapag dumating na yung sakuna, Sila ano ba yung dapat nilang gawin? Gawin. Yung hindi lang sila basta naghihintay. Paano niyo po yun na isasabuhay dun sa inyong parokya? Kasi ang ugali sa amin, Opo. pagka may mga ganyang kalamidad na parating, Opo. isa po kami sa mga naging nakakasalabuhan ng mga parishioners. At pinaalala ang paano ang mga kaligtasan na dapat gawin ng isang mamamayan ng aming parokya. Katulong po namin dito yung mga barangay captain, Yeah. yung mga namin, yung mga konsyal, basta po yung sa gobyerno. Katulong po namin sila. Ibig sabihin, Brad, yung nagmo-monitor sila with Yan, yung mga oo. public servant natin mula sa laylayan sa mga barangay, nagmo-monitor sa mga pangangailangan ng ating mga kaparokyano po. Lalo na po pag dumarating ang kalamidad na yan, simbahan po tsaka po yung barangay nagtutulungan. Maski po ating gabi yan, darating ng malakas na angin, ulan, nagtutulungan po. Yung po minomonitor namin po yung kung anong mangyayari, yung tubig, yung baan dumarating. At saka minomonitor namin yung mga taong, yung mga bahay na mahihina. Ganun po ang ginagawa namin. Yeah. Tama. Kasi baka may sasabihin din. Karanasan niya. Oo nga, kasi nga po kapag baha po ang pinag-uusapan, talaga pong nakakatakot po para sa amin yun. Kaya po kahit na ating gabi gising po yung mga tao para magbantay Magbantay. sa pagtaas ng tubig po. Oo. Alam mo yun, minsan mabalisa ka din kasi hindi mo alam anytime. Parang asan na ba yung peace of mind mo kapag dumarating yan. So, this time, yung magandang tanong din siguro, paano nagiging daan ng sakuna? Hindi lang para sa pagbago ng bahay, kundi para sa pagbangon ng pananampalataya nyo rin. Kumusta na ba ang pananampalataya ng mga tao sa Malusak? Sa mga ganitong pagkakataon? Sa ngayon po, halos lahat ng mga nagsisimba kasi una-una po yung pare natin, mabait, saka po siya, talagang madali siyang usapin, Oo. tumatagos sa mga lahat ng uri ng mamamayan, Opo. walang mayaman, walang mahirap, iisa lang kayo, sabi niya. At ngayon po, ang ginagawa ng pare, nagkano po siya, nagpapahayag sa mga tao, yung kanyang mga layunin, ang kanyang gagawin, saka yung kanyang kahandaan sa parokya. At saka po walang pinipiling tao ang koro-paroko namin. Sana po, papunta na sa bangka, no? Lahat ng dinadaanan ng mga tao, hello, ganyan. Bago siya pupunta ng mga chapels. Ayan na, Kaya Brad. po ang mga parishioner niya sa Malusak, sa amin, mahal na mahal si Amo. Amen. Amen. Brad Pao, no? So marami na tayong nahihikayat din na Opo. sa simbahan, Ayan. Si Among, no? Yun naman namang mabuti, no? Pamasa talaga, no? Yan. Paparian natin, Ayan no? naman. Yan. Yan naman ang vow ng mga pare. Yes, tama. At saka po, ang kainama po ay pati po yung mga bata, mga youth, dumarami po kami sa simbahan. Na bilang patunay na welcome lahat sa loob ng simbahan po. Pagka pa may kalamidad po, lagi pong nagdarasal yung mga tao sa simbahan. Nagro-rosaryo po kami. Tapos dinadasal po yung mga panalangin ng sakuna. Tapos po yung mga matatanda po sa amin, lagi namin naririnig na hindi tayo pababayaan ng Diyos sa tulong ni Apo Santo Rosario. Yun po yung kalagayan po namin na talagang naniniwala po kami sa Diyos na hindi niya pababayaan yung bawat isa.
Amen. Si Amen. Apo Sayong. Yeah, si Apo Sayong. Apa. Pagka ano po, dumarating po yung time na may mga mag-evacuate po sa parokya, di ba? Mga ilan pong families yan pagka pinag-uusapan natin na nag-evacuate. Yung pong mga pamilya nakatira sa tabing ilog. Yun po yung Ah, nag-evacuate. yun talaga. Pumupunta po Opo. sila sa school. Sa school. Opo, nakikiusap po sila doon. Opo. Ayun po. Sa parish, wala naman. So, meron Minsan din. po, sa simbahan, doon po sila pumupunta. Oo. Dahil po ngayon, safe ang simbahan dahil sa yung pong arap niya nagawa na. Wala nang papasukin yung tubig. Wala na po. Ang ganda ding gawing oportunidad yun dahil nasimbahan sila. Yung mga minsan formation din para sa kanila, makausap mo sila. So, nandun din po kayo, ano? Kasi, yun, para tulungan sila. Waga, kung ano man yung kailangan nila sa parish. Tsaka nakakatuwa, no, Brad? Imagine yung sa pagkwento nila, brother, yung parang nakikita natin yung involvement talaga. Kasi dumadami pati mga bata, yung mga youth, no? Yung involvement na bubuhay, nagiging aware na, no? Kung ano ba, no? Tayo bilang Katoliko, no, Brad? At nakita rin natin, ilang buwan lang si Father Arjun doon, yung mga, nakita niya yung pangangailangan sa parokya. So, yung mga na-renovate, Brad, tapos meron na pala sila na matutuluyan kapag Yeah. may di ba? Opo. Yun. So, yeah, Miss Tay. Amen, no, Brad Pau? At tayo po muna ay magko-commercial break. Magbabalik pa po ang ating kwentuhan at bahaginan ng pag-asa at inspirasyon. Dito lamang sa Ali Kapwa Reggaeton 2026, Sulong Padayon. Magrasyang makakaluguran kang Kristo, paganakanan ning kasalpantayanan tamo kaniting panahon, ing idake tamo ing grasyang tatanggapan tamo, lalo na karingkya katamong kapatad alakwas mangailangan. Kanita, ring dapat tamong kabanalan, mulila, king dapat kayapan. Kaugnay na niti, ing Social Action Center of Pampanga Incorporated o mas kilala tamo kingaw sa sakop, ing social service arm ning kakatamong Archdiocese, gampanane ing metong a radiothon para king alay kapwa ang makitemang sulong padayon, pananagutan ng pagbabago, pag-asa ng Pilipino. Iti pakiramdaman niya king Bright FM 91.9 balang Miyerkules alas 9 ning abak king mabilog a panahon ning Kwaresma. Dinganggang donasyon na matipon mirasla king Alay Kapwa program. Ingalay Kapwa, metong yang paralan, ban adake tala naman karing kapatad alakwas mangailangan, ding grasyang tatanggapan tamo king bi, lalo na ngening panahon ning Kwaresma. Karing may ngalabasan na panahon, ingalay Kapwa, meging dalan niya banso panlaring kalulu lalo na retang miapektuan karing kalamidad. Antimurin, manibatan la naman kaniti ring babyeta mong kasaupan para king scholarship, health and medical assistance at king disaster and emergency response. Kanakanta mo, abusal ding miyayaliwang kapag subukan, ing Ginoo, meging maganakaya kaya katamo. Panamdaman da sana iti ding kapatad tamo, ding lakwas sa mga ilangan, kapamilata na ning kaya pantamo karela. Inipuin kaya kayong talasuyo, Reverend Father Justin Gatus, ing Director ning Social Action Center of Pampanga Incorporated o SACOP, managkat kaya kayong makiyabe migunam at makiramdam, king Alay Kapwa Radiothon 2026. Ingamano ning Ginoo antiyang sulu ama kiabe king paglakad tamo at salayang saslag king kekatamong daralanan. Agkatanda kayong makiramdam king barkadahan kay Kristo. Ban pigunaman niya ing ebanghelyo ning Aldo at kilalanan laring santo at santa ang makatud kaniti. Balang alas 6 hanggang alas 7 ning bengi, Lunes hanggang Biyernes, Kenny King Radio ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM.
Makibalwantala ring turuning banal na kapulungan Katolika, amantabe king kakatamong pamibiyebe Kristiyano, kaniting kasalungsungan na panahon. Ang katanda kayo pong makiramdam king kwentuhang Katoliko, balang alas 12 ning hugto hanggang alauna ning gatpanapon, Martes hanggang Biyernes, keliking radyo na po ning Arkidiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Ini po, Reverend Father Ramon V. Torres, ing Assistant Director ng Archdiocesan Commission on Catechesis at ing Parochial Vicar na po ning Santa Rita de Casia Paris, king Poblacion, Balen, Santa Rita. Balik sa Ali Kapwa Regioson 2026. Ituloy na natin ang kwentuhan ng pagbabayanihan. Ayan, yes na yes sa titay. Sa mga kasama nating masisipag na parokyano ni Among Arjon, no? Ang mga deboto ni Apo Sayong bilang miyembro ng Parish Service Ministry. Ayan. Paano ninyo nakikita ang pagbabago ng puso ng mga volunteers habang sila ay naglilingkod sa panahon ng kalamidad? Sige. Ito po, madalas namin nakikita kasi kasama-sama na po namin sila. Opo. Yung po nakikita namin yung willing sila tumulong at masasaya po. So, ibig sabihin, ginagawa nila ito, bukal sa kalooban. At nakikita na po nila sa amin, ang malasakit sa simbahan. So, nakikisama na po sila. Namumulat sila na dapat pangalagaan ng simbahan. Hindi lang ang parokya. Opo. Ayun pong pag-volunteer po. Nasa puso na po yan eh. Minsan po iiwan yung pamilya, di po ba? Kung sino yung mas nangangailangan. Yun po yung tutulungan natin. At wala pong kapaguran ang pagiging volunteer po. Yun lang po. Ayan. Akala mo kasi, no, Miss Tai, titingnan mo yung mga volunteer, andyan sila tumutulong. Lakas talagang yung oras nila, no? Yung lakas nila, parang akala mo, kung titingnan mo parang wala ba silang mga sarili nilang pamilya? Buhay, okay, mga... Sila rin naman, apektado din sila nitong baha eh. Pero nandyan sila. No? Ang gandang tingnan nun na yung act of volunteerism. Paano yun? Parang Pag-aalay ng sarili, no, Brad? Parang gusto mong tanongin, saan nanggagaling? Saan nanggagaling? Kayo po bilang volunteers. Sige. Yun po nanggagaling sa puso. Sa pagtulong sa kapwa. Yun po. Eko po papagalin. Inspired kayo po kanta. Wala po kapagod-pagod dyan dahil tumutulong ka sa kapwa. Una sa Panginoon. Oo. Maganda rin pag-usapan, Miss Taya, no? Yung, ano yun, best practice. Yes. Opo, Brad, no? Sa inyo po, ano ang may turing yung best practice ng parokya sa disaster response na maaring tularan ng ibang mga parokya sa Pampanga? Yung mga nasimulan nyo po, yung mga best practice nyo po, paano nyo po naano yun? Bilang pinaka-prone. Opo. prone sa mga, sa disaster, no? So parang, alam na nila. So, baka maganda, no? This time, ma-share nila yung practices nila. Best practice nyo, tularan ng ibang parokya. Sa amin po, ang siguro best practice namin sa parokya namin, yung lagi po kami nagkakaisa, nagtutulungan. Meron po kaming malasakit sa bawat isa para po sa kaligtasan ng lahat. At saka po, ngayon po, sa parokya po namin, gumawa na rin po kami ng GC dahil po hiwa-hiwalay po yung chapels namin. Opo. Lahat po yung binabangka. Para po kung ano man nangyayari sa kanila, meron po kaming komunikasyon. Meron na rin po kami mga contact numbers sa mga coordinators po. Yun po yung... Mabilis, kasi sa Facebook ngayon, at least hindi lang message. Gusto mo, maipakita mo pa yung, eto na, ganito nakataas yung baha. May mga pictures na, videos, ganon. Sa ano naman po, yung nabanggit nyo po kanina, yung pagtutulungan nyo ng barangay at ng parokya ng mga chapels ninyo. Paano po yung yung process ninyo ng, kawari, yung ugnayan nyo sa barangay? Kasi po, kung nasa isang barangay po kami, no? Opo.
Sa mga ano pa lang po sa balita sa mga radyo, sa TV, nagkakaroon na po ng movement yan. Tapos, pupuntahan namin sila, pupuntahan kami. So, maganda tayo, andyan na yan. Yung dating gawi, yun ang ginagawa namin. Ay, ano po yung dating gawin na yun? Yung po pagtutulungan, yung halimbawa, Sandbagging. doon sabi ko, Sa puro, yung kanya. yung mga kalalaki nga po dyan eh. Sila ang unang Opo. mag-aano sa disaster po. Ay, So, sa parang- meron po ano, Babantay ng bahagay. pagkakaisa. Ayan. Oh, yun. So, kadalasan si Among Art, yung parish priest, yung una mangumusta, gano'n. O, kayo na, Among, ganito na, paano bang yung kasi cascading yan, paano, mula sa, ikaw mismo, lalo na yung mga malapit talaga sa, paano nyo nababalitaan yun? O kayo na mismo talaga yung nangunguna na Kasi po, pumunta? dahil tigarong kami, alam na po namin yung darating na sakuna. Kaya po, andang-anda kami. Tapos, tulong-tulong nga po kami. Kasi po, dahil dun po sa amin, taglubog eh. Pag parating na banda po mga June, July, August, yan po. Umabot po ng 5.2 yung taas ng tubig doon. Opo. Oh. Tsaka, Brad, nasabi ni Sister Cecilia na, daw, yung, mayroon silang sitio coordinators. Ayan. Kaya nakakakuha sila ng first-hand information. So, doon, kinokolab nila yung mga information sa pagtawag nila, nalalaman nila ang sitwasyon ng bawat sitios or mga chapels, mga kaparokya po ninyo. No? At doon po nagmumula yung paano tayo tumugon sa pangangailangan nila. Ayan. At may mga naka-ready po kayong mga pwedeng ibigay agad na tulong. Paano po yung doon? Pare, naibigay na. Gaano kabilis ang natin, ang response natin pag ganyan? Yung po mga natatanggap na tulong ni Among. Yun po yung sabi niya nga po na hindi lang pala hanggang 1 buwan, 2 buwan yung mga tulong na binibigay sa atin na kailangan natin. Talaga pong may pangmatagalan na tulong. Yung mga binibigay na tulong sa amin, itinatabi po ni Among para po sa mga ganyang biglaan na pagbaha, meron po siyang maibahagi sa buong parokya po. Opo. Tama kasi maliban din naman Miss Tay sa sakop, may iba pang mga mga benefactors at saka mga collaborators tutulong Exactly. Ayan, mamaya pasalamatan natin bandang huli mamaya. Ayan. Yeah, Miss Tay. Ayan po. So, paano po nakakatulong, no? O paano pa po makakatulong, no? Ang pagkikipag-unayan ng Social Action Center of Pampanga Incorporated o ang SACOP upang maging mas organisado o mas makatao ang pagtugon sa parokya sa kalamidad. Yan. Ano po bang palagay nyo, mare-recommend nyo sa amin? Paano ba mas maging effective ang ating ugnayan? Sa atin po karanasan kasi sa ako, paano po? Opo. Unang-una po, humingi sila ng kopya ng recipient. Na po, ililista, o ibig sabihin na magsasign. Na ibig sabihin, nakakarating talaga sa mga parishioners sa komunidad, yung tulong na ginagawa ng sakop na pinasasalamatan po namin. Yan. So, ang amin pong ginagawa, tulad ng bilin, mag-ano kami sa mga tao, ililista yung mga tao na recipient talaga para makatulong po. At sa po, alam nila, galing sa sakop mismo. Yan. At yun po. Oh. Kaya po, malaking pasasalamat namin po sa sakop na binibigay na tulong po sa parokya. Yun po. Maraming salamat po. Yung pong tulong ng sakop, pero din po sa pag-aaral ng mga estudyante. Yung scholars. Opo, may scholars po yung sakop na nakakatulong po talaga Meron. sa mga kabataan namin na matupad yung kanilang mga pangarap. May mga scholars na tayo. Meron tayo, Brad, kasi yan, talagang scout natin, lalo na sa mga coastal yan. Binibigyan natin priority dahil mahirap nga pong kalagain nila doon. Itong nakaraan na Miss Tay, itong Yes, nakaraan na last year, yung mga July yun, nakapagbigay din ng tulong ng relief
goods ang sakop. Mga ilan ang natulungan nating families nun? Mga ilan kasi, Opo, marami po. 200 families, tapos po nagdagdag pa po tayo nun. No? Ayan. Ang dagdag po tayo nun. Mga additional po, nag-a-add pa po tayo nun. Yun sa ating mga tagapakinig, ano? Yan, yung sakop from last year, siguro bilang part ng accomplishment is, yun, nakatulong tayo sa mahigit 200 na pamilya. Yan, yan. So, yan ang alay kapwa natin. Saka po, ma'am, maraming salamat po sa sakop. Yung pong isang apo ko, nakatapos po ng eskwela sa sakop. Welcome po. Maraming salamat po, ma'am. Nakatapos na po sa... Isa na po siyang guro ngayon. Oh, good luck po. Sana po ay makatulong na po siya sa kanyang pamilya. So ito naman, so maganda rin naman, no? Kasi hindi lang naman ito about sa tayo bilang nagbibigay ng tulong sa kanila. So paano ba tayo makahikayat din, no? Kung ang alay kapwa ay hindi lang pagbibigay, kundi pakikibahagi, paano ba natin mahihikayat ang bawat Kristiyano na maging bahagi ng pananagutan ng pagbabago? Siguro po ang iniisip ko yung kagayang ginawa ni Amo, ipinaliwanag yung alay kapwa. Opo. Tapos kung saan napupunta yung mga tulong ng alay kapwa sa mga komunidad. So dahil po dito namumulat sa mga tao, lalo sa simbahan, pag pare ang nag-announce niyan, okay po sila. Maluwag po silang tutulong. Katagalayan po nung inaniya mo sa amin, inilay sa misa, pati po yung mga chapel namin. Tumagos ang alay kapwa. Amen, amen. Sa huli, ano ang paanyaya ninyo sa ating mga kababayan upang tunay na may sa buhay ang sulong padayon, hindi lamang tuwing may sakuna, kundi sa pang-araw-araw na buhay bilang isang sambayanang may pag-asa? Paano po yung paanyaya natin? Para po sa ating mga kababayan, para po maging mabilis po yung pagbabago. No, yung programa ng Sulong Padayon na kung sino po yung may kakayahan na tumulong para mas marami pa pong matulungan na nangangailangan. Si Tato. Okay. Ayun, no? Ang ganda kasi, ang sa alay kapwa naman natin hindi lang talaga about pagbibigay natin, no? Kundi paano ba natin din nababago yung buhay ng mga ito. Yung Yes. mga tinutulungan natin, yung mga kasama nating tumutulong din, no? Kasi formation din ito Hindi lang basta binigyan mo ng relief, 'di ba? Tapos na. Hindi Hindi Tama, Brad. We're building relations dito 'di ba? Gusto natin hindi lang basta ano yon, mapuno natin yung mga tiyan nila, no? Oh, Hindi- tama, Brad. Oo. Yun nga, Brad, tulad nga nung pagkatapos siyang, yung halimbawa yung pinaaral natin, no? Pagkatapos siyang nakaaral, hindi mag-stop lang doon. Yan. So parang yung kabutihan, ipapasa yung kabutihan, manganganak po, para sa Yes. pagbabago. Hindi lang sa pagbabago sa ugali yan, no? Sa paghubog ng pati kunwari sa pamilya, mababago na, no? Na binabago, na Brad. Ayun. Yes. Sumusulong, no? Padayon. No? Po, Yes yun. po, napakabilis ng oras mga kakaluguran. Mula sa usaping edukasyon at kalusugan noong mga nakaraang linggo hanggang sa pagtugon natin sa sakuna ngayong araw, kitang-kita na ang alay kapwa ay hindi lang isang konsepto. Ito ay pag-ibig na may kasamang gawa at boots on the ground. Tama po, Brad Pau. At bago tayo tuluyang magpaalam sa episode na ito, bigyang pugay muna natin ang ating mga kakaluguran online. Basahin natin ang ilang mensahe mula sa ating Facebook Live. Ayan, go, miss tayo. Mga viewers natin. Happy viewing po kay Irma Castro, Mark Gerald Balik, Reyna Ella Cabusao, Freddy Parungaw, yung mga kasama natin sa sakop, no?
Lepol Chan, Adet Escuril, Agnes Malabanan, Romeo Nicdao, Tess Valencia, Anne-Marie, Tina Reyes, Editha Pagkatpatan, Cristel Morano, Lusuminda Igkalinos. Yan. Also, mga viewers natin, si Miss Edna Garcia, Maria Rosana Manalang Sunga, pinsan ni Ma'am. Si, Marilu Pakibot Dumlao, Kyuk Garcia Bonifacio. Ayan. Secretary daw ni Awang. Thank you. Si Leonila Cosme, Toring Ocampo, Joan Arevalo, Jemar de Guzman, Renren Intal, kasama natin sa sakop. Si Among Ed Panlilio. Wow. May pa-oras po, Among. Yes. Rosemary Castellano, John Michael Fuertes, Among Justin Gatus. May pa-oras po. And Among. Sir Renato Galang. Ito galang. Okay. Okay, ko. Para po karing FB comments tamo po. Iba siya po kang kung Freddy, ang parungaw po, kaya po metong po sakop staff. Maya po oras. Dake-dake, kingrasya, kindulang ni nga pong Ginoo. Wow, from Tita Nards, Darna Reyes, May Payabak po, Brother Pao, and Sister. Ay, Maya Payabak po. And of course, from Franz Ocampo Enriquez, Maya pa oras po. Ayan, so from Among Justin, may oras po ka rin kapatid tamo king Santo Rosario de Malusac Parish. Get well soon po, Among Arjon. Okay, dakala salamat. Yeah, so salamat po kay kayo, kaluguran na parishioners na po ng Santo Rosario. Nepo, Viva Aposayo! Viva Aposayo! At syempre, tanggapin po ninyo ang aming munting handog at pagkilala na babasahin ni Miss Taytay. The Roman Catholic Archdiocese of San Fernando, Social Action Center of Pampanga Incorporated, Certificate of Appreciation. This certificate is hereby presented to Santo Rosario Parish, Malusac, Sasmuan, Pampanga, in grateful recognition in their valuable participation as guests in Alay Kapwa Regiathon 2026, Sulong Padayon. Alay Kapwa sa panahon ng kalamidad, aired on March 18, 2026, 9 a.m. to 10 a.m. at 91.9 Bright FM. The inspiring witness and participation of their parish community helped highlight the church's mission of compassion, solidarity, and organized response to communities affected by calamities, embodying the true spirit of Alay Kapwa, a faith that expresses itself in service, generosity, and hope. Given this 18th day of March 2026 at the Archdiocese of San Fernando Radio Station, ASF Building, City of San Fernando, Pampanga. Signed, Reverend Father Justin G. Gatus, MTM, Executive Director of Social Action Center of Pampanga. Signed, Most Reverend Florentino G. Lavarias, DD, Archbishop of San Fernando. Nice. So, salamat po muli sa inyo. At siguro ito na yung magandang time ngayon din para kayo naman po ang magpasalamat sa ating mga tagapakinig, lalo na yung mga tumutulong sa inyo. So, isa-isa po sa inyo. Sige. Una po, salamat po sa Panginoon. Sa araw na ito, na-invite po kami dito sa 91.9 para maipaabot po namin, madala po sana ng hangin ang aming pasasalamat sa lahat ng tumutulong po sa amin. Dito po sa Santo Rosario Parish, Malusac, Sasmuan, Pampanga. God bless you all po. Maraming salamat din po sa lahat ng tumutulong sa amin. Sana po ang binahagi namin ay maging nakita nyo ang kalagayan ng mga vulnerable na parokya dito sa Pampanga. At siyempre po, pasalamat po sa sakop sa ginawa nito sa amin. Bilang pag-aalala na kami bahagi ng sakop. Salamat po. Yan. Maraming salamat po sa binahagi namin dito po sa sakop ng Pampanga. Sana po nakatulong maski paano. At maraming salamat din po sa sakop.
Maraming salamat sa inyo po, aming bisita sa araw na ito, no Brad? Pinaunlak niyo po ang aming paanyaya. Maraming salamat. May po oras po, kaya kayo po. Salamat po. Mula sa kaibuturan ng aming puso, maraming salamat sa inyong pakikiisa. May pahabol na FB comment, no? From John Tungol. Apong Pabs, kumusta kayo po? Kaya Nico nga duwang Apong Boy. Yan, From Justin Malto. Shout out kay Ezra Malto. Po? Yung ala ko po shout out na ninupong muri yung ipabatiin ka. Ha? Shout out po sa pamilya namin, sa Pno family, Tableso family, tsaka po shout out po sa Malusak National High School para po sa aming gulayan sa paaralan. Sana po manalo tayo. Shout out po sa mga anak ko sa Pueblo, San Fernando, tsaka po sa mga Lacorte family sa Mindanao. Huwag niyo po walahan yung kapatid niyo, nasa ayos na kalagayan po. Ang Pabs. Shout out po siguro, lalo na kay Abong Arjon, kay Tersun. Bisna namin po kayo. Salamat po. Yes, so sa inyong bawat like, share at higit sa lahat, ang inyong mga donasyon at panalangin ang nagbibigay lakas sa sakop upang magpatuloy maghatid ng kanawan. Ikaw naman, Miss Tai, meron ka bang nais batiin? Yes, nais ko pong batiin ang mga lahat ng mga parokya pong napupuntahan ko at pupuntahan ko pa po. Maya po oras po kaya kayo. Dakal po salamat po at buri kaya pong batian kaya kami pong parish po kaya San Matias Apostle Parish San Matias. Ang po kareng sama-samang pagkakaisa ng Mamayan at Kulbong Incorporated. Ang po kareng ka CBS Yumi po. Maya po oras po kaya pong sakop po naman po. Thank you po. Siya, Manal Bella naman kanya. Nanonood pa rin yung mga sakop staff, no? Alam ko naka-project pa yan ng ng projector yung ating Facebook page doon. So, hello my dear sakop Talasuyo, ne po. At syempre, ako naman siguro Miss Tai, ne? May porasan pong greetings ka rin kaparokya ako po kay Divine Mercy Parish. Na busy lang kanyan. Magsangkutsano kanyan. Wow, Fiesta happy mi bukas. Happy Fiesta San Jose, ne? So, Opo. wow. Pero, syempre, tayo po muna makakalingwan. Keng Miss Doris po. Sa shoutout na kayo po. Thank you very much po. Kaya support tayo po. Thank you po. O pa-burger ka kanyan, Miss Wapin Doris. po. Alright, ngayon naman, bago tayo hiwa-hiwalay, ialay natin ang lahat ng ating napag-usapan sa Panginoon. Miss Tai, maaari mo pa kaming pamunuan sa ating closing prayer. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Dakilang Diyos, muli po kami nagpapasalamat sa patuloy na pagdaloy ng kabutihan, tulong, malasakit at iba't ibang aspeto sa pagbabahagi ng buhay o sarili para sa kapakanan ng mga tao na nangangailangan. Naway, ipagkaloob mo po ang mga may pusilak na puso, mga tao pong magbabahagi pa po ng kanilang tulong upang maitaguyod pa po namin at maisulong pa po namin ang mga naisip pong ipagawa sa amin, Panginoon. Ang mga objectives po namin, Panginoon, dahil po sa inyo po nagmumula lahat ng mga mapabuting bagay. Bless niyo po kaming lahat, Panginoon ko. Nawalagin niyo po ang kinatutuwa, Panginoon ko, na tayo po'y nakakapaghatid po ng kanawan po sa mga tao. At ang mga personal pa po naming panalangin, sana po'y tugunin po ninyo. Dinadalangin po din namin ang mga bansang may gera po. Sana po'y pagkaloob ng Diyos ang grace of peace po sa kanila at ang mga lahat po na mga may sakit ay gumaling po. Maraming salamat, Panginoon ko. Ingatan niyo po kaming lahat at sana po mabuhay po kami ayon po sa inyong pong kagustuhan, ayon po sa inyong mga salita. Maraming salamat po. Ito po ang aming samong dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Amen. At dyan po nagtatapos ang ating ika-4 na episode ng Alay Kapwa Radiothon 2026. Isang episode na lang
No, isang episode na lang po ang natitira at ibig sabihin, mas malapit na ang pagdiriwang natin ng mahal na araw. Sana po ay maging makabuluhan ang inyong paghahanda sa pinakabanal na mga araw sa ating pananampalataya. Yes, Brad Pao. At ito nawa ang magdulot sa mas malalim na pananampalataya at pagmamalasakit sa kapwa sa pamamagitan ng pag-aalay kapwa. Kaya nga, ituloy natin ang pagbabahagi, pagdarasal at pag-asa dito lamang sa Alay Kapwa Radiothon 2026, Sulong Padayon, Pananagutan sa Pagbabago, Pag-asa ng Pilipino. Kanawan, pag-ibig, pag-asa. Kanawan, kanawan ang buhay para sa lahat. Sa gitna ng unos may tinig na tumatawa. Sa bawat puso'y muling nag-aalala.